mga kasapot, isang magandang umaga sa ating lahat. Bali ngayon, may isang charity event na pupuntahan tayo sa Camagsingalan Sual, Pangasinan. So, host by CIS Sual. Hindi ko alam kung sinong collaboration nila eh. So, ngayon mga kasapot, pupunta tayo doon upang makapagbigay ulit tayo ng tulong. Bali, dalawa yung beneficiary nila. So, ngayon, naghihintay ng mga kasama. Mamaya, alis na. I love it, yes! A few moments later. Welcome, Camagsingalan. I love it, yes. Tara. Oh, may ulit. So, ayun mga kasapot, nandito na tayo sa Sual, Camagsingalan. Hindi mo maniniwala dito, paano kaya na lang ang business? Yeah. Ayun mga kasapot, nandito yung mabuting kapitan ng Camagsingalan Sual. Ayan. I love it, yes. Mabait na kapitan dahil pinagbigyan po tayo dito sa cover court nila na mag-charity event. Ayan po. Basta sundin lang natin yung protocol. Ayan. So, maraming salamat, Kap. I love it. So, punta tayo dito sa tropa natin. Lubo muna po. Hi, madam. Lubo ng I love it. Sir. Ay, kanila lang isa. Sa pani, ikaw inak mo. Ito na mahilig mo.
Sapot. Bugal yun. Sakot! Sir. Yan, dito na tayo sa Kamagsingalan Sual, Pangasinan. Nagutom po si Sapot, nagutom. Thank you sa sopas. CIA. 11. Ayan, nagutom po yung mga kasama natin. Ayan, kain mood muna. Pakpak. So maraming salamat po sa dumalo dito sa event na to. I love it, yes. So tanong po natin yun. Thank you so much, everyone. Eating po Pangasinan. Nagpapapayat si sir. Ay madam, ano pong sakit ni baby ma'am? Ha? May naman na siya. Ito po yung beneficiary natin mga kasapot. Ayan. Ayan, sana gumaling na po si baby. Maraming salamat po sa CIA Sual sa pag-imbita sa amin dito sa charity event nila. Shoutout sa mga bagong dating. I love it, yes. Oh. Anda labig-big agad dyan. Ikar-if mo nga sa ito. Ano yung madam? So, shoutout sa mga BUR. I love it, yes. Ayan, napakarami po nila. Ayan. Ay, madam. Ito si Uncle. Uncle, readers ko ma. Papayawan? Papayawan, readers? Ayan. Picture takarot. Nantinay. Ayan na. Hindi ka nagkakalaya? Mga si Iswal. Sila po yung host. I love it. So maraming salamat po sa invite sa amin ng si Iswal. Yes, I love it. Yes. And Santi Julio. 31. Yan, napakastig ng sticker Ride of Bacos nila. Yan sila madam. I love it, yes. Mga magagandang dilag ng Kamagsingalan. Ito na yung Alaminos. Ayan, bili po kami nito madam. Ayan mga kasapot, magpapapicture na po tayo. Nakalikom na po kami. Nagpas-helmet na po ang grupo. I love it, yes. Avail na po kayo para sa benefit. One, two, three. Mga supporters ni Uncle at ni Ante. Tayo kila Gabs ngayon, binyag daw. Para kakain. Ayun, alight, yes! Salamat po, Dudong. 1, 2, 3. Asan na yung... Ayan, salamat po dito sa dalawa naming photographer. I love it. Shout out. Sige, sir. Maraming salamat po sa CIA sa pag-imbita po sa amin dito sa charity nila. So sa mga di pa nakasubscribe sa Juanito Motovlog, so please subscribe Juanito Motovlog. Kalabatin nyo na rin po yung Batang upang sa ganun updated kayo sa mga charity event na pinupuntahan natin. And then ganun din po sa mga gala mood munit natin mga kasapot. Yes, I love it! Maraming salamat sa suporta mga kasapot!